Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Luzon, Mindanao Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, may gabi siya nyo diya. Sabi na sa karon lang nakakita ng video may gabi. May gabi sir. Di. Hello to ba ka? Wala pa. Karon ba ka? Oo, anak rin. No, wag. Ay ka to taga-atod lang. Kami dire. Sige. Pila kami dire? Sige. Sige, pamatin mo. Apoy man. Kapoy mong paminaw. Mamakol pa. Ano, ang sabi ka dati. Uy, kusog. Way kusog. Sa pag yun. Kapoy, pamaol, way kusog. Ano naman? Lamig yun din pa. Wan? Oo, lami man ya. Siyang po kalintura. Bakit yung tinitura? Hindi pa, hindi katol. Kami dire. Tulong ni muskit. Sakit ito lang. Patulungay na. Patulungay na. Sa pag yun. Mura man. Kapoy na Hindi ko nawas. hawak, wala. Dire. Sakit. Galing dire. Sakit yun siya. Sige, Hindi ka nagkabasag hapon gabi eh. Wala. Wala tong ningon ka nga. Di mo basa. Wala mo nagbasa ito. Ang gutag sa dili, no? Di masa hapat punas linggo, hindi ko ba sinikaw sa balay. Hindi kayo dito kumahimo lang. Dili makalikay, ako tayo, ako na nakalikay. Ako tayo sa mga trabaho, ano ba naman. Pero kung malikayan lang, hindi ko ito magbasa ng ulit. Sige. So, asa itong balay mo, sir? La Kristimaya. 3 de Mayo. Ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo. Digo City. Ayan, hello po sa inyo mga God bless po sa tanan ng mga taga 3 de Mayo, no? Kami na sa mga suki, dagang buong suki 3 de Mayo. Match na ang 3 de Mayo o ang Aplaya. Murag dagag, ano kulit-kulit. Sa Digos lang ha. Murag magpanano ba? Sige sa guys, no, sa tabangan natin si Sir. No, nadungog man ninyo ang iyang gusto niya. Tabangan na ito ang maayo yung pumunta sa Luwason. Siyempre, yun naman sa pagpapos. Siyempre, tanin nga mo doon, tabangan na ito ang maayo. Kutub sa tumahimo, no, manikamo ito ang maayo ang pinapamati sa inyong Kalawasan. O shoutout sa karon lang ang nakakita ng video, please subscribe. Click lang ang bell button para updated sa upload ng adlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo guys sa kung amoy pangutana sa inyong mga ginapamati sa Kalawasan. Shoutout sa lahat ng mga nagka-comment sa kuha good o dili good o basta tanan ka nag-comment. Salamat kay sa inyo no. Subscribe, comment lang sa mga channel. Shout out sa lahat ng mga subscribers. Ako ang subscriber na 2,600 plus. So ayan guys, so shout out sa mga viewers. Kanitanan nga nagatanaw karon ng gabi no. So magsagod ako gilot guys ha. So tanaw lang yo guys kay napo ni siya part 2. Ayan. Sige, taka natin siya. Subscribe yan sa inyo. Salamat. Namuda ako matubok. Oo. Nanonood ko rin niya sa cellphone noon. Ako'y si Binila. Ano na ako at mga bawal sa galing na Meron ka na? Ayan guys, so gusto ko na kong kilot, no? So shout out sa po ang sabi na sa po ang mga FB friends, ano? Facebook friends na to. Maraming salamat man kami sa inyo ha. So para sa inyo na guys. Napaypan! Nabuhi, jud ko. Nabuhi pa jud ko, man. Di ko kundi ako.
pa. Kahit po. Dapat pagwal. Bukan di mo ganun ko eh. Parang takarong ba? May mukha pa. Wow. Life lang eh. May kaong ko. Ito dito ang taong niya. Lalo ito dito ang taong niya. Ito po niya. Salamat kayo, kaon ko.
Aleria. Entero. And then, why? Ito ba? Sabot? Walaw. Bakit nga ayaw na magsabak-ambak ngayon mo? Kahit hindi ko mamatay ba? Nalo ko na makapag-ambak na. Oh yeah. Oh, stop! Very good. Peaches, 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 peaches. There go na lemon. Peaches, peaches.
tingnan mo. Grabe ang Ano sa kataas? 500 below, 500 pataas. 200 na. Yung pag, Kapit na kuha tayo. Parang ubos na. ano yung uric acid? Sugar, ha? Mang! Uwa, Mang! I'm such a big kid. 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 I'm Klaro mo. Eh! Nag-decide ako. Dapat nag-delivery mo yung kalit. Tapos di ka dito. Cute. Huwag mo kumain pero. Huwag kayo kumain din. Pangulang doon kayo sa pupunta sa restaurant sila. Ako na lang. Dili. Ano lang yun mo. Ito pagkalas na yun. Dino ka na ganiin mo ano. Uy, normal mo. Ano ang kakamalik ko ito? Ano ba yung buo? Ano ang kamalipay ko din eh? Paano mo, di ba? Bayan ako. Pabuksin po ng taon. Sige ha. Oo. Hindi na lang mo andar akong cellphone.
kasi di, aram matulog na to sa balay. Muna ako ulit dah. Ah, Dapat na dah. ah. Bye, Di. Papa. Lalo ko, Jess. Ano? Silog mo na lang. Ha? Ako na ko na eh. Tulog na dito lang ko na nanas. Tulog na dito lang. Kaya ano sa balay. Nagsulog na kung naman, oh. Kani, may katan. Gabihin na, oy. Hindi ko magtaman.
Yan, yan. Yan ha? Ito lang ba? Ha? Yan. Fairness meron. Sakit eh. Kami anak. Gamay. Ay! Sabihin niya.